Tagalog-English Translation. Mga tao, sa English, people o persons. Tagalog, English. Ang ama, the father. Ang ina, the mother. Ang ate, the sister. Ang kuya, the brother. Ang sanggol, the baby. Ang pamilya, the family. Ang lalaki, the man. Ang babae, the woman. Ang kapitbahay, the neighbor. Ang bata, the kid. Ang kaibigan, the friend. Ang kamag-anak, the relative. Ang doktor, the doctor. Ang guro, the teacher. Ang piloto, the pilot. Ang pintor, the painter. Ang dentista, the dentist. Ang pulis, the policeman. Ang bumbero, the fireman. Ang karpintero, the carpenter. Ang mangingisda, the fisherman. Ang pari, the priest. Ang madre, the nun. Ang guro, the teacher. Ang tindero, the vendor. Ang lolo, the grandfather. Ang lola, the grandmother. Ang magsasaka, the farmer. Ang mga lugar o pook, sa English, the places. Sa bahay, in the house. Sa kusina, in the kitchen. Sa silid, in the room. Sa sala, in the living room. Sa silid tulugan, in the bedroom. Sa silid aklatan, in the library. Sa paaralan, in the school. Sa simbahan, in the church. Sa palengke, in the market. Sa opisina, in the office. Sa ospital, in the hospital. Sa klinika, in the clinic. Sa palaruan, in the playground. Sa parke, in the park. Sa bundok, in the mountain. Sa ilog, in the river. Sa sapa, in the lake. Sa dagat, in the sea. Sa daanan, in the road. Sa kalye, in the street. Sa tindahan, in the store. Ang mga bagay o gamit, sa English, the things or objects. Ang lapis, the pencil. Ang papel, the paper. Ang pambura, the eraser. Ang pantasa, the sharpener. Ang gunting, the scissors.
Ang Crayola, the crayon. Ang aklat, the book. Ang sobre, the envelope. Ang upuan, the chair. Ang mesa, the table. Ang kama, the bed. Ang pinto, the door. Ang bintana, the window. Ang salamin, the mirror. Ang ilaw, the light. Ang tasa, the cup. Ang kutsara, the spoon. Ang tinidor, the fork. Ang plato, the plate. Ang susi, the key. Ang sapatos, the shoes. Ang tsinelas, the slippers. Ang medyas, the socks. Ang suklay, the comb. Ang pera, the money. Ang pitaka, the wallet. Ang kahon, the box. Ang ventilador, the electric fan. Ang panyo, the handkerchief. Ang ulan, the rain. Ang ulap, the cloud. Ang kidlat, the lightning. Ang kulog, the thunder. Ang araw, the sun. Ang buwan, the moon. Ang bituin, the star. Ang puno, the tree. Ang lupa, the soil. Ang hangin, the air. Ang tubig, the water. Ang hayop, the animal. Ang halaman, the plant. Mahusay mga bata! Palagi mong panoorin ang video na ito hanggang masa ulo mo ang mga English words.